Hello guys, welcome to Bugsy Studios. And matagal tayong walang naging review na item. But today, may gusto lang ako i-share sa inyo. No? Since marami ng mga naglabasan na mga discount sa tabi-tabi sa mga online. Yan. And especially that during this month, marami talagang pera ang mga tao. Uy, uy, sana all! So, what we have here is a budget uh, mechanical keyboard. So for those who are looking for an experience with mechanical keyboard, iba siya dun sa mga typical na keyboard na ginagamit natin. So ito, you don't have to shell out a big cash to have a mechanical keyboard. The only thing na nakikita kong downside niya dito is hindi siya wireless. Pero kung ang setup mo naman ay may mga wire talaga, I think hindi siya magiging big deal. No? So what I'm talking here is ibang brand to kung ano-anong binili ko sa Lazada eh. Based sa description, Blazer something. But the model is A620. So ito siya. So this is a budget, again budget mechanical keyboard. So medyo babaan yung expectation ninyo yun. But na-check ko naman siya. Na-check ko naman. After nung delivery, na binuksan ko siya kasi, just to check if the item is legit. Legit naman. Tapos, working naman siya, okay naman. Yun nga lang talaga if galing ka sa mga, like for example, mga Logitech or ibang brand ng mga mechanical keyboard, especially if you are a gamer, medyo ano to, medyo tumabingi yung ngiti mo, no? Pero for those who are not familiar with mechanical keyboard, it's a good start kasi yun nga, mura lang siya, hindi siya mahal. So, ito yung itsura ng item. So, maliit lang siya. According to description ng box, 61 keys. So, ano lang siya, from caps lock hanggang enter. So, wala yung yung insert, delete, home, ano pa, end, page up, page down. Wala rin tong screenshot. Although, meron siyang shortcut na nilagay. For example, dito. So, you have to press the function key. Then, press mo naman yung key na merong label na print screen. Ayan. So, ganun siya. So, ayan. So, RGB din to. RGB din. So, dun sa mga may hilig sa may mga pailaw yung keyboard, pwede to. Magandahan niya is Type C na siya. USB Type C. So, gagamit tayo ng Type C cable. So, yun lang. Hindi siya pwedeng wireless. No? So, once you enter or once you insert the USB Type C cable, iilaw na siya. Ganda, no? Tapos, yun nga, dahil mechanical keyboard siya, yung every time you press the keyboard, syempre iba yung tunog, no? Hindi ko alam kung dinig sa mic eh. Yan, kung ano na yung napindot ko. Okay, so yun. Then, nung ini-explore ko siya, natuwa ako kasi akala ko fix na yung RGB niya na ganito. So, meron pa pala tong iba-ibang mode. Dito ako na-curious eh. Meron siyang logo ng ng setting, yung gear. So, pag press mo yung function key, tapos yung gear, yan, katulad yan, nawala. Nawala ba? O, nawala. Pag press mo naman, iilaw siya. So, pwede mong i-off. Then, ito yung fade. So, may fade siya. Kung nakikita ninyo. So, pwede mong iba-ibahin. Then, ito yung, yung strip, RGB strip. Yan, sa gilid. Makikita nyo. So, mahilig sa makukulay ang setup. Yan. Pero, hindi naman siya, hindi naman siya intrusive. Or, pag pinatay mo yung ilaw sa kwarto, maganda naman maganda naman yung lighting niya. Yan. So, ang price niya is around 600 pesos.
Hindi ako sure kung yun na yung pinaka standard price niya. Kasi 'di ba, merong mga discount ngayon sa mga online store. But yun, nakuha ko siya around 600 pesos. So okay na rin. Pero may parating tayo na mas matindi kaysa dito. Inaantay ko lang, no. So ito na muna yung pinakita ko sa inyo. Right? So check niyo yung mga yung mga footage ko, ah, mga litrato tsaka video na ginawa ko dito sa device na to. Ayan, so kung interested kayo, 'no, lalagay ko na lang yung sa description yung link, 'no. Pero it's up to you. Hindi ko naman sinabing bilhin niyo, pero kung naku-curious kayo or gusto niyo ng mechanical keyboard na budget, budget. Take note, budget. Kasi medyo nanibago ako nung ginagamit ko siya. Parang bumagal ako mag-type. Pero natuwa ako sa tunog. Ayun. So, may isa talaga akong inaantay na dumating. Yun yung mas gusto ko talaga. Last year ko pa gustong bilhin yun, pero ngayon ko lang siya nakuha. No? Okay, so again, thank you for watching. Medyo ilang ba tong re-reviewin ko. So, stay tuned na lang siguro until the end of December. Meron akong mga i-upload na mga bagong reviews. And again, thank you sa mga nanonood ng video ko. Ilan ba yun? Around 144 ata. 144 sa YouTube. Tapos 260 plus sa Facebook. So again, maraming salamat and see you again on our next video. Take care.